mga KaUragon. Turo ko sa inyo kung saan ang ang shortcut sa puntang Albay. Let's go. Dito ang papuntang Albay, mga KaUragon. Ang ganda ng kalsada dito. Dito ang shortcut. Kung makikita nyo sa Waze na to, sa Google Maps, sa Waze. Ito ang shortcut. Bagong gawa lang itong kalsadang ito. Ayan, bagong gawa lang ito. Pupunta niyan doon sa Albay. Shortcut na to. Yung shortcut na puntang Albay. Barangay, barangay Giralbo. Dadaanan nyo. Nakagawa kayo dito. Bagong gawa lang itong kalsadang ito, mga KaUragon. Mag-rides dyan, KaUragon natin. Ito mahal.
lugar na to. KaUragon, ang barangay Lupi, lapit na yun. KaUragon, hindi naman kayo sa mga sa dadaanan nyo. Tinuro ko lang kayo. Ganito na lang yung vlog natin sa barangay Lupi. Peace out.